Hey guys, welcome back again to my YouTube channel. So for today's video, ang gagawin ko, may dumadaan. So hey guys, so for today's video, ang gagawin ko is magmumukbang ako. ASMR lang. Okay. Na-excite ako. Ang kakain natin ngayon is baked mac. Tapos may spaghetti, yung kalahati spaghetti, baked mac, saka spaghetti. Tapos Shanghai and cake for dessert. Tapos may mga tumasin tayo na maanghang. Yan, para sa usawa ng ating Shanghai. Okay, so that's it! Na-excite ako. Ngayon talaga pag pagkain na-excite talaga ako. Ngayon. So, ayun guys, kakain na tayo. Hindi kasi yung nakaraan pa tuwing alas 10 ng gabi. Nanonood ako ng mukbang at nagugutom lang ako. At nakakagutom naman talaga. Kaya ngayon, ang gagawin ko tayo naman yung magmumukbang. Okay. At uunahin ay ang baked mac. Cha-cha-cha-cha. Ang daming cheese! Ay! Ay, nakingin ko eh. Smart pala to. Ayan. Iingitin ko lang talaga kayo ngayon. Dapat kasi diba pa nag-ASMR pumupulong. So, ito pumupulong ako. Ayan. Kain tayo. Gusto niya ba? Susubukan ko kayo. Tama ba yung ginagawa ko? Daming ingay sa labas. Ito kasi yung cake. Mukha cake ata. Hindi ko alam. Masarap tikman natin. Diba? At mamaya pa to pang dessert. Pero dahil gusto kong tikman ngayon, tikman ko. Mukha cake. Isang cheese to. Masarap magka-partner. Kasi bibigyan ko yung iba. Ayan. Kanina pa kasi ako nagugutom. Nag-set up pa ako. Tiniis ko lahat bago ako makakain. Pero ngayon ito na makain
hinahanap-hanap ko kapag may handaan. The best ng Bake Mac talaga. Lumpia. Kain naman ng spaghetti. Wala pala akong inumin. Nakalimutan ko, baka mabulunan ako dito. Kukuha lang ako. Saglit lang to. Wait lang talaga, ha? Ito. So, ayan guys. Iba na yung quality ng camera na nakita nyo kasi wala na kasi yung sa isa. Kaya ito na lang kakainin ko. Okay, okay. Napusog na ako agad. Ang sarap ng Bake Mac. Kain tayo ng cake. Hindi siya ganun katamis. Tama lang. Sarap. Ano lang, tama talaga. Tama lang. Hindi ko alam kung gagawin ko itong ASMR or mukbang lang. Mukbang ASMR pa ba ito? Pusin ko yung cake kasi sayang. Ito. Kasi sila ate kakain pa. Ayan. Bake Mac na yung favorite ko talaga ngayon. Sabi ko nga, hindi kasi sila ng katamis. Yung icing na lang. Ate ko lang dyan sa kamay. Ang sarap. So, naubos natin yung cake, yung lumpia, itong Bake Mac, tsaka yung spaghetti lang yung hindi. Kasi marami masyado. Isang buong ganito, uubusin ko.
Ano na? Ayaw. Hindi na ba ako pupulong? So guys, hanggang dito na lang ang video natin. Nag-ASMRan lang ako. Hindi ko alam kung tama ba yung ginawa ko. Pero ayun, nag-enjoy lang ako kakakain dito. Sana kayo rin nag-enjoy. At may gutom. Keep safe everyone, always wear your mask.